Gutom ka na ba? Oo, Tinatamad ka ba magluto? lagi naman. May papakita ko sa inyo na pinakasimple at mabilis na ulam. Kuha ka lang ng 555 tuna, paborito ko afritada, nag-imas, at itong Jokoy's Rice is Rice. Kakalabas lang ito at mababili mo itong dalawang pareho sa Wii. Hindi ka ba marunong magsaing? Okay lang yan kasi may tagubilin sa likod. Ang gagawin mo lang, hugas pa more, unang guhit, tapos na. Bagong luto na ang kanin ko, mga antayon. Grabe ang sarap.